O kaya pumunta kayo doon sa simbahan at tingnan ninyo si Jesus Christ nakapako, nakatingin sa inyo. O kaya pumunta kayo sa bahay ninyo na may altar at nandun si Jesus Christ nakatingin. At kayo ay nagsa sign of the cross nakatingin. Sino ka sa itong arap ng Diyos? Tapos lalabas ka sa iyong pamamahay na para kang si Pariseo matuwid pa kaysa kay Jesus Christ. Kahit pa oh, isang... so, oh na, parang si Pariseo daw na matuwid pa kay Jesus Christ. Kailan ba nagiging matuwid yung Pariseo kaysa ating Panginoong Iso Kristo. Sabi niya, tingnan niyo, yung cross sa dibdib niyo at kahit sa harap ng inyong simbahan, wala namang problema kung tingnan natin ang cross dahil eh, ang cross para nating mga katoliko ay isang tanda ng ating pagkakristyano, tanda ng ating kaligtasan. Pero, kung gusto ni Kibuloy na ipaharap tayo sa cross, ang tanong, haharap kaya si Kibuloy sa investigasyon sa Senado at sa Kongreso? Tandaan natin mga kapatid, mula pa noon, meron ng tanda sa noo at sa kanang kamay na binanggit sa Biblia. Sa Deuteronomio Kapitulo 6, Versikulo 6, hanggang 9 ang mga utos niya ay itanim ninyo sa inyong puso. Ituro ninyo ito sa inyong mga anak. Pag-aralan ninyo ito sa inyong tahanan, sa inyong paglalakbay, sa inyong pagtulog sa gabi, at sa inyong pagbangon sa umaga. Ipulupot ninyo ito sa inyong mga kamay bilang tanda. Itali sa inyong noo eh, so lahat sa mga damba ng pintuan ng inyong bahay at mga tarangkahan. So, merong tanda. Ano po ba yun? Kung gusto nila letra por letra, ano po ba yung tanda na yun? Uh, sige, pakinggan natin si Mr. Parba bago natin ituloy yung paggamit nila sa mga aklat Katoliko bilang propaganda. So, oh, ay... Uh, salin at uh, mayroon po ito, yan, no? Oh, may, may nihil of stat ni Baltasar at may reimprimator ni Jaime Cardinal Sin. Ito po yung mababasa natin. Pakinggan natin. Sinabi sa kanya ng Panginoon, lumibot ka sa lungsod, lumibot ka sa Jerusalem, at tatakan mo ng krus ang mga noo ng mga taong humihibik at umiiyak dala ng lahat ng kasuklam-suklam na bagay na ginagawa sa loob ng lungsod. So, may nabasa pala sila na tatakan ng cross ang noo. Away, di po ba gusto nila letra po letra? Eh kung letra po letra ang uh, batayan, nanganganib sila dahil nabasa mismo ng kasama nilang ministro ang uh, letra po letra ang pagtatak sa noo, yung cross. At itong sign of the cross, ang pag-aantanda ng cross mga kapatid. Ito ang paulit-ulit na inaatake ng mga anti-katoliko na ano daw, ito daw ay bilang ng hayo, tanda ng halimaw. At ang bilang na ito ay 666. Tanda daw ito ng antikristong hunghang. At ginagamit nila ang iba't ibang mga aklat katoliko mga kapatid. Ating uh, ipakita kung anong mga aklat at ating sasagutin punto po punto. Dahil matagal na paulit-ulit inaakusahan tayo nitong Iglesia ni Kristong Tatagli Felix Manalo at kahit na, kahit na, ang dating daan noon si Eliseo Soriano, kung anong aklat ang ginagamit ng INC, ganon din ang kinopya ni Eliseo Soriano. At kahit wala na si Elicio Soriano, Uh nagpatuloy pa ang mga pagtuligsa sa pananampalatayang Katoliko mga ah, kapatid. So para patunayan na ang cross daw ay tanda ng halimaw ano ang gagamitin nitong mga ministro ng INC mga kapatid. Kung kayo ay inusinti sa pananampalatayang Katoliko nanganganib talaga kayo na matangay sa ganitong oring propaganda. Gagamitin nila ang Apokalipsis Kapitulo 3 Pakinggan natin ang ministro ni Felix Manalo. Bagkus kung meron po tayong mababasa, may tanda sa noo at sa kamay, ano yun? Biblia po. Apokalipsis po. 13. Ang talata po ay 14 at 16. At nadadaya niya ang mga nananahan sa lupa. At ang lahat, maliliit at malalaki, at mayayaman at mga dukha, at ang mga laya at ang mga alipin, pinabigyan ng isang tanda sa kanilang kanang kamay. O sa noo. Sa Biblia may mababasa po, tanda sa kanang kamay at saka sa noo. Pero yun po pala, tanda ng nadaya. Nadaya ng bulaong propeta o bulaang tagapangaral. Sa Biblia po yun. Ngayon, balikan po natin ng ganun ng pagkukusang Iglesia Katolika Romana. Oh, yun. Uh, ang paggamit sa Pahayag Kapitulo 13, versikulo 16-18 ay iniugnay sa pag-antanda ng cross. Kaya ang konklusyon, inapakalinaw. Yung ginagamit ninyong pag kanang kamay at sa noo, taglay ang bilang ng halimaw at yon ay ang 666. Kaya natupad sa inyong mga katoliko ang nakasulat sa Biblia. At di lang yan. Gagamitin nila itong aklat katoliko siya ang inyong pakinggan ang aral katoliko pahina 11 ni Father Enrique Demon upang patunayan yung kanilang, matapos gagamitin ang Apokalipsis Kapitulo 13, Versikulo 16, 18, gagamitin nila e pagtagpi-tagpi nila ang mga aklat katoliko ano-ano kasulat kasi sa naturang aklat, ito po ito po ang aklat katoliko kung yung pakinggan, aral katoliko sa pahina 11, ito po sabi niya ang tanda ng Santa Cruz ay siyang tanda ng taong katoliko. Ang paraang ginagamit, ginagawa sa paggamit ng Santa Cruz ay dalawa, mag-antanda at ang mag-cruz. Ang pag-aantanda ay ang paggawa ng tatlong krus ng hinlalaki ng kanang kamay ang unay sa noo. Sabi po nila, yung sign of the cross o pagkukrus, talagang tanda yan ng taong katoliko. Totoo naman po yan. Pagka nakita nyo, pagtapat ng simbahan, alam mo na, anong religion nun? Oh, yan. Ah... Uh ginagamit nila ito mga kapatid uh, yung iba pang mga aklat no yung pang ibang mga aklat e natin dahil pagkatapos nilang gagamitin ang aklat na siya ang inyong pakinggan ang confusion kasi nila ay di po ba malinaw kanang kamay at no tugmang tugma sa binasa natin sa nakasulat sa Revelation chapter 13 verses 18 hang verses 16 hanggang 18 at ayon sa kanila ano po ba yung tawag sa pag-antanda sa kanang kamay at sa ano gagamitin na naman nila ang isang aklat katoliko na kung ikay inosinting inosinti delikado talaga ano ba ito pasyon kandaba ano po ba nakasulat sa pasyon kandaba pakinggan natin tawag bilang mahal na araw kinakanta ano po Pasyon. Pasyon. Ipakakanta po natin kay kapatid na Joel. Nungusay kumunta si ka Joel. Kaya lang, huwag na po, baka mag-uwihan kayo kagad. Mapasahin ko po, sa pahina 207, itong Pasyon, na ang may akda po nito ay ang parang si Aniceto de la Merced, el libro de la vida historia sagrada con santas refleksiones, doktrinas morales para la vida cristiana Ang sarap pakinggan, ano? Ano ibig sabihin ko yan, ano? <laughs> Mabasahin ko na po. Ipag-uutos magkintal. Madagtanda. Sa noo o kanang kamay, sukat pagkakilalanan na sila nga e kampong tunay nitong antikristong hunghang. Hindi po kami may sabi, Basahin po nyo yung pasyon ninyo sa bahay. Pahina 207 po. Yung may tanda daw o nagkikintal sa noo at kanang kamay, sukat pagkakilalanan, sila ani kampung tunay nitong antikristong bunghang. Ang galing talaga mag-research nitong mga ministro ni Felix Manalo. Ang galing mag-research, hindi lang magaling umintindi sa kanilang binasa. At pagkatapos nila gagamitin itong <clears throat> pasyon kanda ba? Ang konklusyon nila, oh, di po ba? Napakalinaw. Batay sa pasyon kanda ba? Libro. Aklat ito ng paring katoliko. Tugmang-tugma ang nakasulat sa Apokalipsis, Kapitulo 3, versikulo 16-18. Kaya, ang kanilang propaganda, kayong mga katuliko, dapat matakot na kayo sa pagantanda antanda ng cross sa inyong noo. Bakit? Balikan natin si Mr. Sinita. Ano daw ang pahayag ni Sinita? Kawawa po itong si Mr. Talibong. Isa na ata sa napakasamang magagawa ng tao ay ang ka ng Santa Cruz. Bakit po? Parurusan po yan. Hindi utos po ng Diyos yan. Bakit paparosahan daw ang mag-antanda? Meron pa mabasa, pag mag-antanda ng krus, paparosahan? Wala naman. Pero, ang gagamitin nila mga kapatid, ang pahayag kapitulo 14, sa pasigaw-sigaw nilang pagbasang ito. At ang ibang anghel, ang pangatlo'y sumunod sa kanila, nagsasabi ng malakas na tinig, kung ang sino man ay sumasamba sa hayop at sa kanyang larawan at tumatanggap ng tanda sa kanyang noo. O sa kanyang kamay, iinom din naman ng alak ng kagalitan ng Diyos na mo walang halo sa inuman ng kanyang kagalitan at siyang mahihirapan ng apoy at asupre sa harapan ng mga banal na anghel at sa harapan ng kordero at ang usok ng hirap nila ay nabaiilang lang magpakailan-kailanman at sila'y walang kapahingahan araw at gabi. Sandali muna, may nasilip akong nag-comment dito mga kapatid sa Pananampalataya at katwiran Facebook Live no? Uh, acknowledge muna natin ha. Uh, sabi dito si Huanday Sultan, Muslim ito. Oh, eto sabi niya. Bakit daw talibong? Bakit daw hindi pinagbigyan si Indasan? una, ang kasunduan namin ni Indasan sa debate dito sa Samis. Pero, pinalitan nila ng venue diyan sa Cotabato daw. Pabot mo kay Indasan. Mag-usap kami Uh, tinatanggap ko ang hamon niya sa debate, pero ang binyo, ito ay pinag-usapan na namin ni Father Darwin, ang binyo ay mangyari sa Tagbilaran City. Hindi sa Kutabato, ha? Sa Tagbilaran City. Yan po. Okay, tuloy natin mga uh, kapatid. Yung paggamit nila ng mga aklat uh, katoliko, sa paninera sa pananampalatayang katoliko dahil ang kasinungalingan pag ito'y palaging inulit-ulit ay magmukha talagang parang katotohanan lalo na sa ating mga kapatid na kulang ang kaalaman. Okay, isa-isahin natin yan. Una, ginagamit nila ang aklat na siya ang inyong pakinggan, ang Aral Katoliko ni Father Andreke at Demon mga kapatid. Pero tingnan natin, balikan natin. Ano ba ang nakasulat sa Siya ang inyong pakinggan ang Aral Katoliko? Ito, po itong aklat Katoliko, Siya ang inyong pakinggan Aral Katoliko. Sa pahina 11, ito po sabi niya. Ang tanda ng Santa Cruz ay siyang tanda ng taong Katoliko. Ang paraang ginagamit, ginagawa sa paggamit ng Santa Cruz ay dalawa, mag-antanda at ang mag-cruz. Ang pag antanda ay ang paggawa ng tatlong krus ng hinlalaki ng kanang kamay ang unay sa noo. Sabi po nila, yung sign of the cross o pagkukrus, talagang tanda daw yan ng taong katoliko. Totoo okay. naman po yan. Mga kapatid, napansin nyo, paggamit nila sa naturang aklat, tama naman ang nakasulat. Pero, iniugnay nila ito sa Apokalipsis, Kapitulo 13, Versikulo 16. 18. May nakasulat ba sa Apokalipsis Kapitulo 13, versikulo 16, 18 na yung tanda na yon ay cross? Balikan nga natin. Bagkus kung meron po tayong mababasa, may tanda sa noo at saka sa ng kamay, ano yun? Biblia po. Apokalipsis po. 13. Ang talata po ay 14 at 16. At nadadaya niya ang mga nananahan sa lupa at ang lahat maliliit at malalaki at mayayaman at mga dukha at ang mga laya at ang mga alipin pinabigyan ng isang tanda sa kanilang kanang kamay o sa noo. Sa Biblia may mababasa po, tanda sa kanang kamay at saka sa noo. Oh, so, ituloy sa A18. Uh, Yon ay tanda ng halimaw. Ang tanda ng halimaw ay 666. Hindi po nakasulat sa Apocalypse kapitulo 13 versikulo 16-18 na ay tanda ng cross o sign of the cross kaya hindi pwedeng iugnay sa Apocalypse kapitulo 13 versikulo 16-18 ang sign of the cross dahil pangalan ng Ama, Anak at ng Espiritu Santo at hindi pangalan ng Halimaw. Ginamit nila, balikan natin, ang Pasyon Kandaba Ito'y panahon pa ni Felix Manalo, ginagamit nila itong propagandang ito, mga kapatid. Tawag nilang mahal ng araw, kinakanta. Ano po? Pasyon. Pasyon. Oh. Ipakakanta po natin kay kapatid na Joel. Ngusay kumunta si ka Joel. Kaya lang, huwag na po, baka mag-uwian kayo kagad. Babasahin ko po sa pahina 207 itong pasyon na ang may akda po nito ay ang paring si Aniceto de la Merced el libro de la vida historia sagrada con santas reflexiones doctrinas morales para la vida cristiana ang sarap pakinggan ano ano ibig sabihin ko yan <laughs> mabasahin ko na po ipag-uutos magkintal magantanda sa noo o kanang kamay Sukat pagkakilalanan na sila nga ay kampong tunay nitong antikristong hunghang. Yon. May pasigaw-sigaw pa ang ministro ni Felix Manalo. Pero wala ding binanggit na salitang cross sa referensya na pasyon kandaba na ginagamit nila. Kaya ang referensya ay nagiging diferensya. At hindi cross ang patungkol sa pasyon kandaba na binanggit. Nakinukot ng mga anti-Catholic tulad sa Iglesia ni Kristo, kundi yon ay tungkol sa halimaw na binanggit sa Revelation chapter 13 verse 18 mga kapatid. Pero kung tingnan natin ang nakasulat sa Pasyon Kandaba tungkol sa cross mga kapatid, ito iniawasan nila. Nasa Pasyon Kandaba, na referensya na paulit-ulit nilang binasa. Ano po ba ang mabasa natin sa Pasyon Kandaba? Pahina 219. Ito. Ang daing ko'y kaawaan na makamtan mo ang kanan maging iyong pakinabang. Nang sa krus mo'y pagkamatay at sa glorya kong walang hanggan. So, yun ang patungkol sa krus. Pero yung ginagamit nilang pasyong kandaba na mikopya tayo kaya di tayo maluluko sa ganitong uri na propaganda mga kapatid uh, hindi yon tungkol sa cross kundi tungkol yan sa revelation chapter 13 verses uh, 17 up to 18 walang binanggit na cross may binanggit na tanda meron pero walang cross. At ang tanda na binanggit ay hindi naman imposibleng cross yon. Bakit? Dahil alam natin, napaka-biblical yung cross. Paano masasabi natin napaka-biblical ang cross? Ay, sige. Balikan natin si Parba. Eto. Ito so, ay uh, salin at uh, mayroon po ito, yan no? may, may nihil ni Baltasar at may reimprimator ni Jaime Cardinal Sin. Ito po yung mababasa natin. Pakinggan natin. Sinabi sa kanya ng Panginoon, lumibot ka sa lungsod, lumibot ka sa Jerusalem, at tatakan mo ng krus ang mga noo ng mga taong humihibik at umiiyak dala ng lahat ng kasuklam-suklam na bagay na ginagawa sa loob ng lungsod. Ose, ministro mismo nila ang nagbasa tungkol diyan mga kapatid. Kaya, hindi ang cross ang binanggit sa Revelation chapter uh, 13 verse 18 mga kapatid. At hindi lang yan, kung gagamitin natin ang uh, unang kurento kapitulo 1 versikulo 18 sa standard, uh, Filipino standard version, ito ang ating mabasang sapagkat ang minsahe ng cross ay kahangalan sa mga napapahamak. Ngunit para sa ating mga naliligtas, ito ay kapangyarihan ng Diyos. Nako, sino bang tatamaan nito? Yung mga allergic ng cross. Ginagamit nila ang mga aklat katoliko laban sa atin. Ngunit, hindi history ang kanilang binabanggit mga kapatid, referensya na ginawang diferensya. At yung history, ginawang his story. Kaya, gagamit tayo ng history. Europe before modern times by O'Brien, page 194. The sign of the cross and the veneration of the martyrs come from the most ancient times. Sunday was kept holy from the time of the apostles. O, eto naman sa uh, grupo ng Seventh-day Adventist Sunday was kept holy from the time of the apostles. Uh, uh, ang sasagutin ko sana, yung mga bugos na kotisyon ng Seventh-day Adventist na mga aklat daw katoliko, pero naalala ko, abay, Merkulis ng Abu na Bukas. At, uh, isa sa mga palaging uh, paulit-ulit na tinutulig sa nila mga kapatid, yung sign of the cross, natanda daw ng ha halimaw. Kaya uh, ito ang ating sasagutin. Okay, balik natin. No, Yung Apokalipsis, Kapitulo 13, uh, Versikulo 16, mga kapatid. Ano po ba nakasulat sa Apokalipsis, Kapitulo 13, Versikulo 16? Meron bang nakasulat niyang pag-antanda ng cross? Ito ang nakasulat. Malinaw. Revelation 13:16. He also forced everyone to receive a mark on his right hand or on his forehead. So, pansinin ninyo, ang mabasa diyan <coughs> ay or. Kung or ang ginagamit, eh, nagpapakita ng lang mga kapatid na either. Ibig sabihin, alinman sa dalawa. Ibig sabihin, isa lang. Kung ikumpara natin mga mahal na kapatid, ang Revelation chapter 13 verse 16 sa sign of the cross, abay, napakalayo at hindi tugma dahil parehong tatlong kailangan gagamitin sa sign of the cross. Yung dibdib, balikat at noo. Ang tanda ng cross mga kapatid ginawa natin sa noo, sa dibdib at sa mga balikat. At ang tatlong maliliit na cross mga kapatid sa noo, sa bibig, sa dibdib, ay nagpapahayag ng pananampalatayang eto na pagbigkas ng antanda ng krus mga kapatid. Sinasabayan natin ang panawagan sa Santisima Trinidad sa ngalan ng Ama, sa ngalan ng Anak, at sa ngalan ng Espiritu Santo. Hindi yon tanda ng halimaw. Kaya kailangan na mag-aral talaga. Sa history, sa Biblia, dahil kung tingnan natin ang mga pagpatunay sa mga Bible scholars, sino ba ang katuparan sa 666? Tingnan natin sa 17, walang sino mang makapagbili o makapagtinda kung walang tatak sa halimaw. Eh kailan ba nangyari na di ka pwedeng bumili, di ka pwedeng magbinta kung hindi ka magrunong mag ng cross? Isip-isip naman pag may time. Ayon kay Bruce Mitchger sa Breaking the Code, mga kapatid. Understanding the Book of Revelation. Ito ang mabasa natin. Who is the satanic beast symbolized by the number 666? Over the centuries, a very great deal of ingenuity has been expanded in attending to answer this question. If further complication arises from the fact that some ancient manuscripts of the Book of Revelation gave the number as 616 instead of 666 among the names and the titles have been proposed to solve the cryptogram the most probable candidate is emperor nero if we add the numerical values in the hebrew spelling of the name neron kisar we obtain 666 On the other hand, since his name can equally will be spelled without the last N, if we omit the final N, the total will be 616. Yun ang mabasa natin sa kasaysayan. At ang katulik ko nga, ang numero uno na uh, tinutulig sa, sa pag Roma. Noon, ayon sa Collier's Encyclopedia, Volume 5, page 26, Paganism was the official state religion, Christianity was suspect, and Christians were subjected to persecutions. Anong dahilan kung bakit uh, tayo pine-persecute noon? sa Europe before modern times by O'Brien, page 181. The principal reason why the Roman state tried to crush the church was a political one. The Roman government oppressed the people and ruled by force. Such a government cannot permit an organization like the Catholic Church to exist. The Christians would not adore the state as supreme in all things, would not accept the emperor as God. Kaya, yung sinabi nila mga mahal na kapatid, na ang tanda ng halimaw ay ang sign of the cross. Ang pagandanda ng cross, yun ay bunga lamang sa maling akala. O kaya ay, pilit nila talaga na binaluktot dahil sa kanilang propaganda laban sa ina nating simbahan. Tandaan natin ang kasinungalingan pag ito'y palaging inulit-ulit ay magmukha talagang parang katotohanan lalo na sa mga kapatid dating kulang ang kalaman. Di nyo ba pa, pa na itanong bakit yung mga nasaniban? Ang mga demonyo ay takot na takot sa cross. Bakit itong mga anti-katoliko kahit na si Pastor Aboloy at Pastor Kibuloy ay galit sa cross. Yung mga anti-katolik galit sa cross. Kung si pa. Kawawa po itong si Mr. Kawawa po itong si Mister Talibong. Isa na ata sa napakasamang magagawa ng tao ay ang ka ng Santa Cruz. Bakit po? Parurusan po yan. Hindi utos po ng Diyos yan. No, sige nga. Asan mabasa sa Biblia na ang pagantanda ng cross ay papaparusahan. Kung parusahan ang pagantanda ng cross, ipaano mo i-reconcile yung pahayag mismo na binasa ni Ramel Parba. Ito so, ay uh, salin at uh, mayroon po ito, yan, no? may, may nihil of Stat, ni Baltasar at may reimprimator ni Jaime Cardinal Sin. Ito po yung mababasa natin. Pakinggan natin. Sinabi sa kanya ng Panginoon, lumibot ka sa lungsod, lumibot ka sa Jerusalem, at tatakan mo ng krus ang mga noo ng mga taong humihibik at umiiyak dala ng lahat ng kasuklam-suklam na bagay na ginagawa sa loob ng lungsod. Naku, biblical pala. Ang di mabasa sa Biblia na yung pag ng cross ay paparusahan ng Diyos. Yun ang embinto lang at turo ng tao. Kaya bukas mga kapatid, Merkulis ng abo. Lagyan ng ating mga noo ng abo na cross. Palatandaan sa ating pagsisisi sa ating pag-ayuno, prayer and fasting, and not only prayer and fasting, but also mortification. Because, because, uh, uh, not only uh, fasting, but also almsgiving. Yeah? Because fasting and almsgiving are the wings of our prayers. Maraming salamat po sa lahat. Sana na sa ating pagtalakay na ito ay mamulat ang mga kapatid natin na biktima sa maling akala.